Mahaba yung isa. Ayun na. Kaya ka pa. Isang Ayun. Gamba. Muli tayo ulit na nagbabalik sa paglaban. Itong nakaraang araw nag-tournament tayo ito. So mayroon tayong laban kay Kasakmal yata ang i-upload natin una mga kagamba. So bago yan mga kagamba, kung ikaw ay laging naglalaro ng mga games, ng mga slot machine, kung ano-ano tong its, kung ano-ano, meron tayo diyang kung alam niyo yung Diamond game, mayroon tayong description din mga kagamba. Kasi naglalaro ka rin lang naman, ay mag-agent ka na lang. Tingnan niyo yung link dyan sa baba, pindutin niyo yung link dyan para maka-registered kayo. Tapos ituturo na lang sa message nyo na lang ako, ituturo ko na lang sa inyo paano kayo maging agent. Kasi pag maglalaro ka lang, wala kang kikitain. Yung panalo mo lang, yun lang kita mo. Pero unlike yung mag-registered ka tapos mag-agent ka, so mas maganda yon dahil sana i-share mo doon sa mga kaibigan mo, imbis na mapunta sa iba yung kita, sa dadaan sa iyo yung kita kahit papaano. So may pabalik sa yung pera, hindi lahat palabas. So yan, nakita yung Diamond game yan. Mga gamba, subukan nyo to. At saka isa pa, makakatulong din kayo sa inyo kahit papaano. Makatulong din kayo sa akin kahit papaano. Yan. So bago tayo magpalaban mga kagamba, kunting recap lang dito sa sa mga gagamba, sa nangyayaring gagambahan ngayon. Mataas na naman ang gagamba. Dumadagsa rin ng salmon, pero ganun pa rin, mataas pa rin ang presyo nila. Meron akong kausap dyan sa salmon, sabi ko kailan mababa presyo natin para makabili yung iba na walang budget. Umayag naman. Ang problema, pag mataas yung kumuha sa kanya, papadala ka agad. Pero pag sa akin, matagal. Tapos pag mag-aantay pa sila ng ibang tawag. So kaya ang presyo mga gamba ng salmon ngayon mataas pa rin. Ganon din ang gagamba na itong native, itong Tagalog. Ganon din ang masbate, hindi bumababa. Kasi nga, wala, kunting-kunti talaga ang supply. Pag nag-uso, sabay-sabay, wala na naman supply. Yun. Bago natin to panoorin, mag-shoutout muna tayo kay Aldred Milan de la Paz. Yan, shoutout sa'yo Aldred Milan de la Paz at saka si Alan de la Paz. Shout out kay Raymond Hemson ng Pasig, kay Scroll TV, kay Greg Morales na umorder kanina ito, pinalalamog ko. Si EE Jos TCML. At saka pala ikaw Eduardo's ML, kasi mahilig ka sa ML. Baka gusto mo mag-agent ka para habang naglalaro ka nung Diamond game, kumikita ka pa. Tapos yung mga kaibigan mo, dahil yung mga tropa dyan, mag-agent kayo lahat para kumita kayo. Ayan, tingnan yung description dyan mamaya. Shout out din kay Jacob Paloma, kay JB Ochoa ng Binyan Laguna, kay Stephen Horca, shout out sa iyo, Jake Berscara, yan. Shout out din kay Diosdado Chongson. Yan, so panoorin natin itong mga kamba, itong nakaraang tournament natin. Bulos. Sabi ako pa na nag-iba, no? paano nalaman na video? Unang bulos. Ayun. Yan na. Uy! Akin. Iba pala nalaglag. Yung Nalaglag. Kasakmal pala nalaglag. Okay, 1 point. Yan guys, tayo pala ang gigibahin. Kamali. Nagkamali. Mali ang prediction. Hindi, lumagpas yun sa kanya eh. Iba yung pagsakmal niya. Okay, 1 point. Akala ko nadakot na yung akin eh. Hindi, Okay, 1 lumagpas point, yun sa 1 point. kanya sa humabol to eh. Okay, sige. Natay yung kay pangalawang Taimendo. bulos. Wait lang. Bulos. Mahaba pala yan. Bulto sa haba. Mahaba yung isa. Ayun na. Kaya ka pa. Isang gamot lang yan. Nakagato rin sa Yun! kamay. Nakagato Yun, sumapot yung sa akin. Yun, saputan mo. Saputan mo. Sinaputan na yung kay... Sinaputan niya. Sinaputan. Giba.
Nagiba. Papalagyan. Wala pa yung akin. Naku, napitan pa. Ilan, malalagdag. Ay, malayo. Sakto Ay, rin. naku, grabe. Namatay yung sa akin. Ay, nakaganda na ako. tapos na. Yan na, epekto ng Mindulod. Pareho Mendulo dyan. Lalabas pa yan, tay. Lalabas Hindi pa tapos ang laban. Pinindot ulit. Lalabas pa yan. Nakamendulod din yan. Nakaminto din siya. Nalabawas nga yung dugo. Yun lang, bumigay. Ang likod Okay niya. na, matik na yan. Okay, kasi. Tayo, consider tayo dyan. na yan. Matik. Okay, okay. Baka ano ni YouTube. Wasak.